Hello mga kaminyon! Welcome to Mama Shiel's vlog. Today ay pupunta tayo sa isang farm ng aming friend. Ako ang magiging tour guide ninyo ngayon. Welcome to Davao City mga kaminyon! Good morning! Imang kambing, oh, imang kambing. Yang bangs mana kambing bangs niya na ato na bangas. Friend tayo ha. Friend tayo. Mayat na. Sungai. Sungai pa. Sungai. Ka? Yung isa gusto sumali. Sumali kita.
ayun oh. Ito oh. Baka ano? Kambing. Kambing. Ito mong kambing ito. Please. Yung ito, yung maliit. Hello. Chuk-chuk-chuk. Chuk-chuk-chuk. Halika dito. Huwag na lang. Takot sila eh. Takot. Yung kambing dyan. Selfie kami. Sige, picturean mo kami. Sige, sakay ako sa kambing. Kambing. Siya. Ang kinain ni Masha, yun. Tawag mo siya. Ayan. Yee! Nilagay dito yung ano kinain ni Masha kanina. Kasi nilapit dito. Pickle Express. Mamaya, lagyan natin ito. Naku, yung sili. Mulaklak ng gumamela. Namumulaklak ng gumamela yung sili. Iranil. Tapos meron pang mga ano dyan, oh, gulay. Ayan. Tsaka, dito, ayun. Oh, Siling laboyo. ana? Itaas na mo. Itaas na mo kuya. Kami ko nang nakuhang sili, tapos wala tayong sisidlan. Ayun o, may mga tipaklong. Yung mga tipaklong na yan. Sila yung umuubos ng dahon ng sili. Banana leaves. Yung maliit lang. Tapos, ganito pag ano. Ay! Ganyan. Tsaka, ayun o. Pagdagan natin. Cut. Ito. Yan. Balikan natin yan. Ito tayo. Ay! Ayun, merong isda. Sure. Merong isda nga. Merong isda. Ayun. Di ba sabi nila may tilapia daw sila dito? Meron talagang diyan nila. Ang daming biyabas. Ay! Malaglag yung isa. Wala na. Ay, may isa pa dun, oh. Ito ba ito lagay?
Bantay ito, andun sa dulo yung hinog, oh. Sa dulo yung hinog. Andun yun sa dulo yung hinog, oh. Di ko ba yun makuha? Doon sa dulo. Andun sa dulo. Oy, nalaglag na yung isa, yung hinog. Oops. Kaya ko pa kaya ayun. Wala namang bunga. Ito yung dating walang bunga. Alam mo ito. Wala tayong makuhang bunga. Taong gubat. Wow. Akyat! Grab! Sarap mag-cut baba dito eh. Ayun. Baba muna ako. Punta tayo dun sa kabila. Punta tayo dun sa kabila. Wow! Spider, oh. Spider. Ganun, oh. Ganyan yan. Dito, minaya sa punto. Tabi-tabi po. Huwag alin ka muna, tumatay pa. Ayan. Nuna daw to sa punto, pero yung nito, yung Termites. totoo, termites talaga to, termites. Kapagod namang tamang exercise. Ayun, tumataba na kasi si Mama Shiel. Kaya, ayun. Grabe, nakakapagod at saka ang init-init. Lawan eh. Lawan na? Let's go! Tingnan natin yung mga kinuhang sili ni Mama Shiel. Welcome here. Alright, let's go. Hi! Tara. Balikan natin yung sili na kinuha natin kanina. Ayun, merong isda. Yun, tumalon na naman. Narinig ko, ayun, tumalon kanina.